So yun guys, tuturo ko sa inyo kung paano makakuha ng libre data gamit ang Globe Switch na app. So yun guys, kung bago ka pa lang sa aming YouTube channels, is huwag mo kalimutan mag-subscribe, like, and share. So yun guys, itong app na to is bago siya, is updated siya ngayon for 2020. Dito makakakuha ng mga free data, Facebook, Instagram, email, or sa YouTube. So first, punta tayo sa Play Store. Search natin is Globe Switch for free or Switch Globe free. So ayun siya. Then install lang natin siya. So since na ano pa siya, is loading pa siya or installing. So sa app na to guys is sa isang data niya is 1 hour lang yung free niya na data. 1 hour, like Facebook, may 1 hour ka na libre na mag Facebook, or 1 hour na libre ka mag Instagram or sa email. So malapit na siyang mag install. Then open lang natin siya. So open lang natin siya. So ayan siya. So allow lang natin guys. So nagre-register pa siya. So ayan siya. Skip nyo lang to sa taas. Then continue lang. Yan, continue din. So guys, malalaman siya kung nakakonect ka na. Nakakonect ka na doon sa ano niya, doon sa app na yon. Yung sa bandang taas may nakalagay na logo na key. So okay natin. Allow only while using the app lang guys. So once gagamitin lang natin yung app, saka lang siya magkakaroon ng access. So ayun siya guys, yung ano niya, yung mga promos ng Globe. Once na may gusto kayong promos, diyan lang siya makikita, top internet promos sa Facebook guys. So yung nakakulay green na yan guys, yun yung free niya. So pwede mo siyang i-get. So once na get mo yan siya, is i-access mo lang yun siya dun sa bandang taas na ng screen. Is may nakalagay na logo na key. Yan yung nakakonect tayo sa Globe Switch. Pwede siyang i-off mamaya. So tuturo ko sa inyo kung paano siya i-access o paano siya ipatay yung data access ng Globe Switch. So get now natin to. So ayan, get now. So dito sa Switch Globe na to is may 1 hour free using Instagram ng libre kahit wala kang load, basta naka Switch Globe ka. So sa YouTube, since yung iba nakakulay blue lahat, once na naka green yun, ibig sabihin may free. Yan, kagaya nito is green, so meron siya. Since yung iba blue, ibig sabihin yun is wala pa siya. In a few days lang yan, magkakaroon siya ng free. Araw-araw yun siya nagkakaroon. So ngayon titingnan lang natin yung mga pwede natin makuhang libre ng MB or data. For free siya guys, wala siyang mabayaran. Ang kailangan lang is siguro in a few days lang, saka lang siya magkakaroon. Kagaya nitong Google Play Store, laking tulong siya guys, kasi once na meron kayong i-update na application nyo or meron kayong i-upload na application, pwede nyo siya magamit. Punta lang kayo sa Switch Globe,
kung sakaling wala kayong load, no, lubusan kayo ng data. So free lang siya. Yan, so ayan guys, check lang natin yung mga free, yung mga application na may mga free MB. So ayan siya guys, yung may mga blue na yan, buy na yan. So antay lang natin yan na magkaroon ng green, nakalagay na get. Siguro bukas try natin yan, lagyan ng check natin yung Facebook. So ayan, ayan yung mga promos niya, na mga promos ng Globe na bago. Bukas na mga And guys, may mga green na yan. Yan yung mga free. Meron dyan guys, TikTok, YouTube, Facebook, Messenger, ML. Yan, yung meron mga free. In a few days lang yan guys. Pwede siyang, sakaling naubusan kayo ng data or load, pwede kayong pumunta ng Globe Switch. Pwede nyo buksan yung Globe Switch nyo. Yun. Kailangan lang is nakabukas yung data nyo. So ayan, scroll up lang. Guys, nakita nyo, ang dami niyang application na pwedeng makapil dito ng free MB. So scroll up lang. Yan, pinapakita ko sa inyo yung mga application na may games or booking, kaya banking, online banking, games, email, Lazada, Shopee. Pwede rin siya guys dito. So ako ginagamit ko siya kung nakaling nagkataon na meron ako i-check sa Shopee ng mga order. Ginagamit ko siya, ang Globe Switch, on ko lang siya sakaling naubusan ako ng load. Meron din sa Shopee na ay sa Lazada, meron din kaparehas lang sa Shopee. O kaya naman sa Facebook, na pag Facebook ay isang oras for 100 MB ata yun siya, diba? So ganun lang siya, for free, walang babayaran. Scroll up lang, pinapakita ko sa inyo. So ang dami niya, diba, for free. Diba ganun siya ka convenience itong app na to na Globe Switch. Laking tulong siya sakali na nagkataon na nabusan kayo ng load. So ayun guys, ganun siya. Pero pwede nyo rin dito tingnan yung mga bagong promos ng Globe. Yung mga kumari maglo-load ka ng 100, 200, may mga promos dito na bago, kagaya ng Go 50. Dati Go Only 50 siya, ngayon Go 50 na siya. So ayan, updated siya ngayon. Ito isa yung Lazada, wala siyang green. Bukas siguro meron yan. Yan, kagaya nito meron. In a few days lang yan guys, magkakaroon siya ng green. Diba? Ganon lang siya. Check lang natin yan. Yan, check natin isa-isa. So gaya nito Instagram. Meron ng Instagram. Mamaya babalikan natin yung Instagram na naka-pre MB tayo, 100 MB for 1 hours. So yun guys, so try natin yung kaninang pre 100 MB na 1 hour sa Play Store. Gumagana siya. So guys, malalaman kung nakakonect ka na sa Switch Globe. Yun yung naka-arrow na yan, na key, na logo sa taas. Yun yung sign niya na nakakonect ka na sa Globe Switch. Kahit nakabukas yung data mo, kahit wala kang load, gagana siya. So ayan yung dalawang kinuha ko, Instagram saka Google Play Store.
Ang ginagamit ko diyan yung switch pagka kunwari mag-update ako ng application ko o kaya mag-upload ako ng isang application. 'Di ba? Nagagamit ko siya. So, dalawa yung naka-connect sa Globe Switch, Instagram sa Google Play Store. So, ayan, ngayon tatry natin i-update ang isang application natin gamit ang Globe Switch. Naglo-loading pa. Ayan. Ayan, punta lang dyan. Updates. So, ayan, may kailangan i-update isang application, Google. So, update lang natin yan. So, yan guys, gumagana talaga siya. So, ayan. So, ayun. Natapos na. So, ganun lang siya kadali. Ang bilis niya mag-update. So, antayin lang natin. So, now, balik tayo dun sa Globe Switch na app. Pwede natin dun patayin yung data, mobile data save, para hindi siya kumain ng battery. So, pag na-off na yan, is nawawala yung key logo dun sa taas. Check lang natin yung go to usage access setting raise. Yan. So ngayon lang siya. So guys, sana nakatulong sa inyo tutorial na ito. Huwag nyo kalimutan guys mag-subscribe, like, and share. Thank you guys.